Mm. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine! Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine. Today's mukbang po, nag-crave kasi ako ng pizza. Nag-take out po ako ng Greenwich pizza. Tsaka pinartneran ko na po ng fried chicken. Nagluto po ako. Before ako kakain, i-bless muna natin yung food na nasa harapan. Wala pa tayong ka-online collab, kaya simple lang ang mukbang natin. Sa mga mahilig sa pizza dyan, kain po tayo. Meron po tayong hot sauce. Gusto ko din yung spicy. Tapos, haluan natin ng ketchup. Kain po tayo. Unang subo para sa inyo at sa lahat na nanood ngayon, kain po tayo. Hop. Sa mga pizza lover dyan, sabayan niyo akong kumain. Hindi nawawala yung coke kapag ganitong handa. Subukan natin yung fried chicken. Meron akong mang tomi na sausawan.
Pinaka-fave ko yung Hawaiian, tsaka barbecue, tsaka ham and cheese. Last pizza po. Shoutout po kay Nordy Vincilio, Kakulain, kay Moren, kay Tatay Ventura, kay Nanay Yuning. Shoutout po sa taga Danao. Shoutout po kay Jessie Pastrana, Nancy Susun, Stella Batusin, mga sisikoy. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa mga solid mukbangers, Pinoy ASMR at saka Pinoy mukbangers. Shoutout po sa inyong lahat. At sa mga Pinoy YouTubers, shoutout po. Shoutout po sa mga Team Ka-Turtles ko. Thank you lagi sa suporta. Bago ka pa lang nanood sa Maggie's Cuisine, please po paki-like and share and subscribe din po. Thank you. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.